Hello mga kalalabs, good morning. Welcome back to my channel. So ngayon po mga kalalabs, nag-open na po tayo ng ating pong butika. Atin talaga. Mukha. Sa kanya daw, hindi naman po. Joke. Siyempre, ako po ang nagmamanage. So, i-admit ko na lang, i-claim ko na lang na akin. So, pupunta po tayo ngayon sa palengke habang maaga pa kasi wala pa namang customer. So, pupunta po tayo dun sa palengke. Doon lang po sa may mga gulay at saka prutasan para makabili po tayo ng ating bumaguli at saka prutas para kahit papaano is makakain po tayo kasi baka mamaya bigla namang umulan at may bagyo naman. So without further ado, let's go! So, ngayon po is isasarado po muna natin uli ang tilon ng ating pong butika para makapunta na tayo. Hindi naman tayo ito magtatagal, siguro mga isang oras lang. Mga ganun po, parati naman po ganun. Kaya ano pang inaantay natin? Punta na po tayo. So, ayan po, labas na po tayo. Nandito na po tayo sa labasan. Sasakay na po tayo. Pupunta na po tayo sa labas. Sasakay na tayo ng sasakyan papuntang palengke. Yan po. Medyo, hindi naman siya kalayuan dito papuntang palabas para makasakay. Good morning po sa lahat. Lapit na po tayo sa labas. Kung makikita po ninyo. Dito po tayo sa labasan. Yan po. Yan. So, pasakay na po tayo. Meron na pong pero hindi pa po kayo nakakatawid gawa ng po yung tawiran. So, ito po, sasakay na po tayo. Ayan. So, ito na po tayo. Ito na po. Papunta na po tayo ng palengke. Yan po yung Cavite State University. Ayan. Malapit lang po dito yung palengke. Ilang minuto lang. Maliko na po tayo. Papunta na po tayong palengke. Nagda na po tayo. So, malapit na po tayo sa postahan. Ayan po. Pero malapit na po yung Jollibee dito. Nagdadaan na po siya. Malapit na na. So dito lang, hindi po tayo doon po pupunta sa mga nagtitinda ng isda. Dito lang po tayo pupunta sa bilihan po ng mga prutas. Yung po sa may unahan. Pero po pwede na po dito kasi
Meron na naman dito. Pero try natin dito. Dito tayo. Dadaan. Iikutin po natin. So, nandito na po tayo. Pang ano lang po. Ayan. Try po tayo maghanap dito. 25 ang kilo. 20 kalahati. Sobra pa ako kahapon. Kamote. Kapag plastic ako. Magkano talong? Ayan, bibili po tayo ng kamote. Lakatan mo lang. 60, tundon 50. Yung madriet, oo. Isang malaki pa, ano yung kapitahin namin? Ano nang hindi kayo? Oo, hindi. Yung siya dito siya, nag-asawa. Pero tingin sa amin talaga Ito yan. nga po. 50 malaki? Oo, sandaang maliliit ang iyo-iyo. So, bibili po tayo ng Sige sa amin yun. kamote. Nakita ko paglaki niyan. Away sila, away sila. Ay, ayun na. Benching ko. Ayun pala. Eto po, thank you. So, una po, nakabili na po tayo ng kamote. So, first time po ano dito. Carrots. So, dito one po. Wala na din. Ano na. So, dito lang tayo sa fruits. Magkano po lemon? 20 po isa. Oh, Atlas 50 mo. ano po? Atlas 50 po. Wait lang po. So, pambili tayo ng lemon. Tatlo lang. Ayan, may kanin at saka ulam. Dito po, te, magkano? 50 po. Ano ba yun? Kain lang niya kagabi ng papa mo. Pwede na kapaka-extra dito. Pwede na. Order na ako. Thank you po. So, ayan po, nakabili na po tayo. Ayan. Ano pa ba? Bibilhan natin. Ito, malapit na tayo sa palengke talaga.
Gugulatin natin ang ating friend. Wala, meron dito. Ito po yung stall niya dito. Ayan. Dito. Lagat ka na naman. Okay na yan. So, ayan po. Magpiprito na lang po ng liempo. Tempo. Yan po si Doña Baby. Bakit Joy Fohas? Yun ang may Okay. So, dito po siya nakapag, ito po yung, magkano to? Ito po yung kanyang mga, ayan. Ayan si Kuya. So, dito na po tayo sa palengke. Sa labas po ng palengke. Ayan po, yung Jollibee. Tapos meron po dito, Grand Carnival. So, titingin po tayo kung bukas na yung grocery para diretso na po tayo bibili. Para diretso na tayo uwi. At makumpleto na po natin yung ating binibili. Ayan po yung Jollibee. Drive-thru. Open siya ng 24 hours. So, bukas po yung mini-mart or grocery. Kaya mag-grocery po tayo. Ay, hindi pa siya bukas. Sarado pa. So, hindi tayo makapag-grocery. Kaya, uuwi na lang tayo. So, dito tayo sa gilid kasi mahirap na wala pang open na grocery kasi sobrang aga pa talaga. So, ito po yung Goldilocks. Ito po dito, city siya, pero parang hindi po siya city kasi wala siyang sakay na nga tayo. Ayan. Nakasakay na tayo. Ayan po yung Jollibee. Ito, dali pala to. So, pauwi na po tayo kasi wala pa pong bukas na grocery, kaya ayan. Ayan po si Kuya, nagbebenta po siya ng mais. Bibili po tayo. Habang nasa Basakulan. Ayan po si Kuya. So, kinakailangan po magtrabaho para po kumita sa marangal na paraan. Ay, ito talaga. Malapit na po tayo sa ating destinasyon.
So mga kalalabs, kararating lang po natin. Hindi na po ako nag-video pagpapunta po dito sa bahay kasi nga po may mga sounds. Kaya dito na lang po ako sa loob ng bahay nag-video. So sabi ko nga kanina, kararating na lang po natin ngayon. So nandito na po tayo at ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung pinamili po natin. Ito na po yung pinamili natin mga kalalabs. Grabe po, na-shock po ako. Super mahal na po talaga ng bilihin kahit mga gulay lang. Tapos, doon sa sinakyan ko pong minibus, may nagtitinda po ng mais. Bumili na lang po ako para po kahit papano is meron po siyang benta kahit nasa sasakyan pa po kasi nakita ko po siya. Nagsisimula pa lang po siya magtinda. Kumbaga di ko alam kung saan siya pupunta. Ayan, bumili po tayo ng 2 mais. So, 30 po yung isa. Tapos, ito po, bumili po ako ng mga gulay at prutas. Ito po, bumili po ako ng mansanas na malalaki. Joke lang, bumili ko ito. Ito po ay halagang 50, 4 na peraso. Tapos, bumili rin po ako ng lemon, 3.50. Pero pag isa lang po bibilin mo is 20 isa. So, ito po yung pinamili ko. Ito po yung mga gulay. Ito lang po is 190 na po ito. Bumili po ako ng pipino, carrots, repolyo, at saka kalamansi. Yan po yung pinamili po natin. Super duper po talaga as in namangha po talaga ako sa presyo. Hindi na po ako bumili ng kamatis at saka sibuyas kasi nga po dito na lang kay nanay. And then, ito, bumili po ako ng kamote. Ito po yung iba pang almusal po natin. Siguro bukas na lang kasi nakabili ako ng mais. Ito po yung almusalin po natin ngayon. Ito, bukas na lang po ito. Halagang 20 lang po ito. So, kahit paano okay na. Tapos, natuwa ako, pagpunta ko doon kila Ate Baby, ayan po, palito daw lulutuin ko, bahala na ako kung anong gagawin ko at bibigyan ko na lang daw siya. So, ito po ay free lang po. Doon na syempre, okay lang naman po kasi hindi naman po tayo everyday or everyday na kumakain ito, kaya okay lang, go lang po tayo. So, yan po lahat ang ating pong pinamili. Kahit dyan lang po is medyo may pagkamahal na po siya. Kasi nga po talagang mahal na po siya ngayon. Pero kahit pa paano, di ba? Nakapamalengke tayo ng maaga. Although na ganun talaga ang buhay. So, yun po. Lahat po ito. Ito po yung aking pinamili. Ito po, hindi ko po ito binili ha. Pinaluto lang po sa atin po ni Ate Baby. Kasi nakapunta pa ako dun sa kanyang paninda or tindahan. Dun sa may palengke. Tapos, ito na po lahat ng ating pinamili. Ayan, ito, at saka itong prutas, at saka kamote. Ayan po. So, yan lang po ang ating pong video sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. Thank you very much. Sana po wag po kayo magsabang sumuporta sa akin. Pag manood po kayo, wag po kayo mag-skip ng ads. Yun na lang po yung tulong niyo sa akin. Maraming salamat po. Shoutout po sa lahat po ng aking mga subscribers at sa mga magiging subscribers ko pa po. Maraming salamat po. Thank you very much. I love you. Bye-bye.